Hi, good morning po sa inyo lahat. Welcome to my channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at i-click niyo po yung bell icon below para po updated kayo sa aking mga video i-upload. Maraming salamat po. Ang magiging topic natin ngayon ay kung paano po maglagay ng channel art sa ating YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano maglagay at gumawa. Ngayon, kakailanganin po natin sa ating topic na to ay kailangan mag-download po kayo ng yung PicArts, tapos tsaka yung photo resizer. Napakita ko sa inyo dyan mamaya. At ito siya. Yan. Tapos yung PicArts. Dyan tayo kasi mag-i-edit. Kasi yan ang pinakakaraniwang ginagamit ng mga nag-i-edit. At libre lang siya. Wala ko siyang bayad. Pero pwede ka rin magbayad kasi meron din siyang maraming mga makakalkal doon. Pero mas mga VIP. Pwede ka magbayad. Pero okay na kahit hindi magbayad kasi pwede naman mag-edit, magagawa niyo po kahit libre, lalo na sa mga nag-i-starting pa lang o magbukas ng YouTube, ganyan Hello po, ayan, start na po natin kung paano mag-customize ng ating channel art sa ating YouTube channel. Kailangan nyo yung PicArts. Ngayon ang gagawin natin po, yung mag-download muna kayo ng yung template art sa Google. I-download nyo po yun. Papakita ko rin sa inyo kung dito siya. Ganito siya. Bali ganito yung itsura niya. Ganito ang itsura niya. Ayan. Ito yung template. Ayan. Ito gagamitin natin. Ito po yung pinaka-safe area dito sa may block na ganyan. Ito yung sa may ito po. Pakita natin sa inyo. Ito. Hanggang dito. Safe area lang. Ayan. Dito lang kayo dapat maglalagay ng logo or picture kung anong gusto nyong ilagay sa inyong channel art. Okay. So, sobrang hanggang dyan lang. Okay. Yan, dapat na-download nyo na yan. Sa Google, pwede nyo na. Pero ilalagay ko na sa description box ko po. Pipindutin nyo na lang yung link doon para ready na. Naka-ready na kayo. Okay. O, tapos, ang gagawin natin yan, pupunta na muna tayo sa ating PicArts. Punta tayo sa PicArts. Yan. Ganyan ang PicArts. Yan. Pindutin nyo lang yung plus. Okay, yung dinownload natin, yung template, hanapin natin sa may download. Kasi dinownload ko yun. Ayun, download. Ito, pipindutin nyo siyang ganyan. Ayan. Ayan. Tapos ang gagawin nyo, pupunta kayo dito sa may add photo. Ayan. Tapos ganyan. Background. Hanap na kayo ng background nyo dito. Kung ano yung gusto nyo magiging background sa inyong sample lang to, papalitan ko yung sa akin para mapakita ko sa inyo. Yan, yung kapag meron siyang parang ganito, ang ibig sabihin yan, may bayad. Hanap lang kayo yung free para ito. Yung may ganito siya, may bayad yung mga yan. Yan, may bayad. Mas kukuhanap lang kayo yung mga yung free lang para kung ayaw nyo magbayad, diba? Ayan, pili kayo. Marami ho dyan, marami kayong choices, marami mapagpipilian, kahit background. Ayun, ang kunin ko na lang background. Ayan. Add nyo lang siya, add. Ayan. Tapos, kailangan yung sundan yun ating doon. Okay, ito. Igaganyan natin. Yan, tatakpan nyo yan. Pero, hanggang doon lang kayo. Na-adjust nyo yan. Ayan. Sasakto nyo lang siya. Tatandaan nyo yan. Kasi, yan lang yung safe area. Tapos, i-check nyo lang. Ipindutin nyo na yung check. Ito. Yan. Check. Yun. Yan. Tapos, pwede na kayo maglagay. Kung ano gusto nyo yung ilagay sa inyong pwede kayong, yan, text. Lalagay ko siyempre. Halimbawa, sa akin, lalagay ko yung name ko. Isa. Isa na lang nilalagay ko. Ayan yung isa. Malan sana. Ayan.
check niyo siya. Tapos pwede siyang i-zoom para maayos siya siyang pwede nyo ayusin sa liitan, pero papalitan ko yung color niya para kita siya. Yan, liliitan ko lang siyang ganyan dito sa taas. Tapos pwede kayong pumili ng mga, ayan, may fonts, pili kayo ng gusto nyo fonts, dito gaganyan lang, hanap kayo ng gusto nyo, ayan, pwedeng ganyan, yan, ayan, marami kayong mapagpipilian, kayo nang pumili. Then, ano ba nang mapipili natin? Dali hanap tayo, sandali, ang gusto ko medyo ito maganda rin siya tapos lalagyan ko na siya ng stroke. Pwede kayong pumili ng kulay, combination niya, ayan, ganun, red, yan, hindi siya malaki, yun, laki siya, ganun, ayan, o kung okay na sa, ayan, violet, mas maganda, ayan, tapos pipindutin nyo lang uli yung check, ayan, tapos pwede pa kayong mag-add, anong gusto nyo, ayan, may mga sticker, effects, o anong gusto nyong ilagay, text, yung mga photos. So, ako text pa rin kasi simple lang ang gagawin ko. Kasi ang lalagay ko kasi sa akin kasi mga yung aking content may cooking, music, lalagay ko na lang dito. Yan, cooking, tapos music. Kasi yung aking ganyan ang mga laman niya. Music, tapos lifestyle din. Lifestyle. Tapos lalagyan ko rin siya ng vlog kasi may vlog din ako. Yan. Lalagyan mo na siya ng etc. Kasi minsan iba-iba rin kasi yung pwede ko ilagay. Check nyo lang kung siya rito ganyan. Yan. Tapos ayun, gawin. I-zoom nyo lang para maayos nyo siyang maayos. Kung anong gusto nyo gawin. Lagay ko lang dito sa may baba. Bumaliktad pa. Yan. Dito sa may baba. Yan ang pinaka-safe area nyo. Huwag kayong lalampas kasi hindi na siya makikita pag inano nyo. Yun. Papalitan ko yung kulay kasi hindi black kasi mas maliwanag. Tapos stroke. Gawin natin din siyang violet kasi maganda yung violet. Ayan. Or kayo pumili anong gusto nyong kulay. Ayan. Or yung tingin yung maliwanag siya. Kita-kita. Ayan. Maganda. Siguro yellow na lang, hindi ko siya gigagay ito sa name ko. Yellow or blue. Mating kapalan masyado yung kanyang stroke. Yan. I think pwede na to, no? Yan. Tapos pwede mo siya lagyan ng picture mo. Okay. I-check nyo lang pag okay na. Tapos lalagyan ko siguro siya ng yung picture ko sa aking YouTube. Lalagyan ko yung picture ko. Nasa yun sa big arts. Dito pala. Nandito siya sa aking hanapin ko na lang. Gusto ko sinilagay yung big arts images. Dito siya. Ayun. Pwede ko siyang ilagay. Yan. Maliit lang. Just like yan. Ilagay mo lang siya dito gano'n. Dito sa aking name. Ito yung sa aking YouTube na profile. Check mo lang siya. Tapos may gusto pa akong ilagay. Nalagay ko yung subscribe button. Dito rin siya sa aking big arts. Yan ang aking itong subscribe. Nalagay ko rin siya. Maliit lang. Yan. Pwede nyo siyang kayong bahalang mag-adjust. Ano gusto nyo? Baka mas maganda pa yung magagawa nyo sa akin. Baka mas creative kayo, diba? Ganun. Ako sakto lang. Nagagawa ko yung mga simpleng lang. Yan, maliit lang. Yan. Tapos siguro baka ilagay ko dito. Kayo pong gumawa ng style nyo, kung anong gusto nyo, kung ano yung nasa puso nyo. Ayusin nyo lang, kayong bahala kung saan nyo gustong ilagay. Nasa sa inyo po yan.
think pwede na to. Yan. Ano pa magandang ilalay? Lagyan ko siya ng welcome to my channel. Text. Lalagyan ko siya ng welcome to my channel. Welcome to my channel. To my channel. Yan. Masisingit ko pa siya rito. Lalagyan natin. Nasaan na siya? Ayun. Ililiit mo lang siyang ganyan. Lalagay ko siya rito sa baba. Sa bawang ganyan. Dito. Habain ko siya. Yan. Yun. Tapos palitan ko yung kulay niya. Gawin ko siyang black ulit. Tapos yung stroke. Black na lang. Maganda pa siyang black. Okay na ho yan. Sige, pakit. Yan. Pag okay na lahat, i-check na natin siya dito. Yan, para mabilis. Tapos, pindutin nyo lang to. Dito kayo magsisave. Dito. Yan, pindutin nyo po to. Yan. Tapos, save. Isa pang save. Tapos, done. Yan. Nasa ano na yun, nasa gallery na niyo. Automatic, okay? Tapos, pupunta na kayo sa inyong YouTube. YouTube yung punta tayo sa ating YouTube studio kasi ako nilalagay ko na siya agad sa aking home. Ayan, nandito sa isa. Tingnan ko kung ito nga. Ayan. Basta ano niyo lang na dapat nasa ano kayo sa desktop site. Yan, pag nakaganyan siya, desktop site, kasi pipindutin yung tuldok, tatlong tuldok yun sa may taas, yun, tapos gagawin nyo sa desktop site. Tapos pupunta kayo dito sa inyong profile, yung picture nyo. Dito, yan, punta kayo dun sa creator. Yan, sa creator. Ayan. Tapos, nasaan na yun? Your channel. Ayan. Ayan po meron din sa akin, pero papalitan ko lang para mapakita sa inyo. Okay. Ayan siya. Ang gagawin nyo, pupindutin nyo lang itong customize channel. Dito kayo sa customize channel. Ito. Ayan. Pindutin nyo lang yan. Ayan. Tapos mag-load na siya. Ayan. Tapos may pencil. Pindutin nyo to. Ayan. May lalabas na pencil dyan. Itong pencil. Doon kayo pipindot. Doon yung i-edit. Ayan yung pencil. Tapos edit channel art. Ayan po. Nag-load na siya. Ayan. Dito na siya sa may baba. Ayan. Pipindutin ninyo na dito sa may baba para mag-load na kayo. Yung ginawa natin kanina. Dito. Yan. Pindutin nyo lang po to. Tapos, select. Yan. Pupunta na kayo sa inyong, napindot. Files. Dito kayo sa files. Dito, hanapin nyo yung inyong ginawa. Ayan. Files. Pindutin natin. Ayan yung ginawa natin. Nangunguna siya. Yung ginawa natin kanina. Ito. Yan. Pindutin nyo lang. Tapos, open. Ayan, nag-load na po siya. Ay, no, hindi ko po. Oh my gosh. Yes, sandali po. Ibaba ko lang kasi kailangan ko pala siyang ilagay muna sa ano. Sorry, hindi ko, kailangan natin yung resizer. Ito pong ating photo resizer kasi yung kanyang size. Okay, ito. Ito. Pindutin nyo lang yan. Dapat na-download nyo na. Lalagay ko hulaan dyan mamaya sa akin. Yan. Tapos, select photos. Select photos kayo. Yan. Yan. Tapos, pindutin natin yung nagawa natin kanina. Ito. Yan. Tapos, pipindutin natin
Ito. Ayan. Kasi dyan natin aanuin yung kanyang size. Ito mo yan. Ayan. Pupunta tayo. Ayan. Dahil wala siya. Pupunta tayo sa show more. Kalimutan ko tuloy. Show more. Dito siya sa may baba. Ayan. Show more. Pinutin nyo yun. At po ang size ng YouTube. Ito ang size niya. 2560 by 1440. Yan ang dapat yung pindutin. Ito yung size. Ayan. Ayun na siya. Nakaano na po. Ayan. Ayan. Ang size. Ayan. Tapos, save. Save na yan. Save nyo dito. Dito nyo isa-save. Ayun. Save. Matrabaho po talaga. Ayan. Tapos, alis na tayo. Balik tayo. Dun sa ating kanina. Sana yun yung YouTube natin. Dito. Ayan, balik tayo. Pindutin nyo uli yun. Tapos, files. Ayan yung ginawa natin. Yun nilagay ko, Riza. Ito, Riza. Ayan. Bakit ano? Ayun. Ayun, lumabas na siya. Ayun ang sample niya po. Makikita niyo yung ginawa natin kanina. Tapos, pipindutin nyo lang yung select. Select. Ayan. Tapos, nakikita niyo mag-upload na siya. Ayan. Ayan po ang ating ginawa kanina. Ayan na po. Nag-change na ang ating customized channel art. Ayan. Pwede na kayong umalis dyan. Punta na tayo. Balik na tayo sa ating YouTube. Ayan. Ito na po yung channel ko niyan. Ayan. Ayan po mga mamshi. Napalitan na yung aking customized channel art. Ayan na siya. Ayan. Sana po nakuha nyo po yung kahit medyo kasi minsan nagluloko po talaga or minsan mahinang talaga yung signal or pero yun lang po. Ilalagay ko na lang po sa aking video kung ano yung mga kailangan yung at ilalagay ko sa subscription box ko sa baba para ma-download nyo yung dapat yung i-download at yung kailangan na dito sa ating paggawa ng customized art. Okay? Maraming salamat po. Till next time. Bye-bye!